Hello, what's up mga bagis? Ayan, good morning, good afternoon, and good evening sa inyong lahat. Ayan, at sa mga ka-OFW kong manonood. Bagis, ayan, isa na naman makabuluhang araw at video ang i-share ko sa inyo. Ayan, ngayong araw na to, ayan, pupunta ako ng Toyota Service Center. Ayan mga bagis, ipapa-service center ko yung aking kotse na si Blacky. Ayan, pinangalan ko sa kotse ko, si Blacky. Ayan, si Blacky ay kasama ko kung saan man ako magpunta. Sa Riyadh, sa labas ng Riyadh. Ayan, so mga bagis, tara, samahan nyo ako pumunta sa Toyota Service Center. Ayan, kita-kits. So ayun guys, ayan, tara at pupunta na tayo ng Toyota. So ayan, inaantay ko lang yung Sudan na sekretary ng boss ko. So tara, samahan nyo ako. Ayan guys, ayan, ang kailangan lang natin, ayan, mag seatbelt. So tara, samahan nyo ako. Baka doon na lang kami magkikita ng Sudani sa Toyota. Yan, Toyota Olea. Okay. How are you? How are you? Fine. You see, hada sadik nyo? صديق Hada nyo, sawag. New driver. اليوم Eh, hada Today? bed. Yesterday. Come. آه. Say hi. Say hi to my vlog. Say hi. Hi. To your hada bed. Bed in India. Mama, kalam. Say hi. Say hi. أنت كلام ماما Your mother, father in India. This is my vlog. Say hi. هاي Eh, أنا ما في إنترنت you don't have internet. Later I will show you. Or if I finish this vlog, I show you the video, okay? أوكي This video, okay? أوكي Okay, bye-bye. I go. أوكي I go Toyota. Hada Toyota Service Center. شوروم Okay. Bye-bye. Ayan guys. Kapitbahay ko. Ayan.
driver din dito sa Riyadh, Saudi. So tara, punta tayo ng Toyota. Tumawag yung Sudani. Andun na pala sa Toyota. Si Loco. On the way na rin naman tayo. Ayan. So ayan guys, andito na tayo sa Toyota. Ayan, malapit na tayo. Hanap lang ako ng lilikuan natin. Guys, ayan na yung Toyota dyan. Diyan ko dadalhin si Blacky. Ikot lang tayo. Hanap lang tayo ng iikutan natin. Hello guys, ayan. Ayan, dito na nga tayo sa Toyota Service Center. Ayan, andun yung kotse at pinaprocess na yung documents. Kung ano yung mga dapat papalitan. Araw niya ngayon ng pagpapalit ng langis. Ayan guys. Ayan, kung napapansin nyo guys, ayan, andito tayo ngayon sa Toyota. Kaharap lang niya ang gallery. Ayan, dito sa Riyadh. So, ayan guys, mapapansin nyo ayan yung pangalan ng Toyota. So, medyo ano lang ako dito kasi baka masita tayo. So guys, kita-kita na lang ulit mamaya. I-update ko kayo kung nangyari dito sa sasakyan. Okay guys, ano tinignan ng ating officer sa Toyota. Ayan, pinandal siya. Ayan
Pasok na si Blacky. So guys, kita-kita ulit mamaya. Tingin ko, iiwan namin to. Babalikan namin mamaya guys. Yo, what's up guys? Ayan. Baka bagis, pauwi na kami niyang boss ko. Ayan. Sekretary din si boss, si Sir Joan. Ayan. So, ayan. Kita-kita lang mamaya. Bagis, papunta na kami ng boss ko si Sir Jamal. Ayan sa Toyota. Kukunin na namin yung Corolla. Yan. So, kita-kita lang ulit doon. Ayan, kita nyo naman kami na. Sa daan kami. So, mamaya na lang guys. Sa Toyota, ayan, kakarating lang namin. So ayan, makikita nyo naman ayan, sa likuran ko dito yan sa Riyadh. Ayan. So guys, yung mamaya lang. So ayun guys, ayan, kuha ko na yung kotse. Ayan, pauwi ako ngayon. So ayun mga bagis, ayan, nakuha ko na yung kotse. Ayan, gabi na. So na-check ko na siya, okay naman siya, maganda na siya, para siyang bago ulit. Ayan, mga tips ko lang sa mga may mga sasakyan sa Pinas, kung saan yung mabili o dealer yan, mas maganda dalhin yung sa service center ng kung anong brand ng yung sasakyan. Sa Saudi kasi ang boss ko laging dinadala sa service center kahit ang sasakyan niya lupa na. So ayan guys, ako'y nagpapasalamat sa inyo. Ayan, maraming salamat sa lahat ng mga suporta. Ayan, sa panonood. Ayan, pa-like and share na lang po, at saka pa-subscribe na lang po mga boss. Ayan, so hanggang sa muli. Ayan, ako po si Job TV. Ayan, may pusong OFW. Maraming salamat.